Naluto na gid siya mga kabab. Oh. Lamig na kay siya. Crispy niya. Kanon na mga na mga kabab kay gutom kay kinabot. Ito. Sa mga panit na dira request mga kabab. Ako rin kaon ha. Man. Grabe, ayun kayo mga kabab. Question. Dapat nga may Ano nga, gusto pangit eh. Grabe yun ka. Nagawin akong kameraman mga kabab. Dilaway, tulong laway. Okay, eh. Bago nyo tapusin ang video, isi-share ko muna sa inyo kung saan ako naglalaro dito sa PH Lago. Ayan guys, dito ako naglalaro sa PH Lago guys. Tapos hanapin natin ang Super Ace. Dito tayo sa Super Ace. Ayan guys, ayan. Dito lang yan makikita sa comment section at ano pang inaantay nyo, mag-register na rin kayo. Kung ayaw nyong manalo ng ganito guys. Tingnan nyo guys, may pangbili na tayo. Mabilis lang dito manalo guys. Tapos pagkapindot buy bonus tayo agad niyan. Buy bonus. Tapos magbibit tayo dito ng 200 pesos. Ito guys oh. Tapos buy and play. Yan guys. Scatter agad yan guys. Yan. Play. 4 times. Dito lang yan sa comment section guys. Mag-register. Mag-load na kayo at mag-register na rin kayo. Ayan. Ano pa yung naantay nyo? Tama. 4 times. Wow. Ganyan lang kadali yung pera dito guys. Kaya ano pa inaantay nyo dyan guys. Nandito lang yan makikita sa comment section. Wow! Ang laki! Wala yan guys. Ano ba? May pambili na tayo ng bigas. Ano pang inaantay nyo? Mag-register na rin kayo. Nandyan lang sa comment section. Dito lang sa PH Lago. Thank you and God bless. Bye-bye!